Ayan, so, good evening. Gabi pa lang, excited na. May ride kami bukas, so we'll be going to Tarlac. From here, Pasorobio to Tarlac, Concepcion. So, para maka 200 kilometers kami, and then kailangan matulog ng maaga. Pero, video muna bago matulog. So ayun yung bike. Naka-ready na yan. Yan yung mga bag niya, the lights, speedometer. Okay. Hindi ko muna gagamitin yung gulong sa likod. Pang grabe din eh. Ito, syempre kung ano yung mga gears na dala ko. Helmet, arm protector, arm sleeves, yung mask, socks, leg warmer, shades, gloves, wallet. Ito, aking kaibigan, rubber ducky, alcohol of course, and chest strap. So, see you tomorrow. Hi love. Kailangan pa lang natin. So, yung kalit. Ito nga lang. Ito pa. Squat ko pa lang. 410 siguro for 15. Para maaga-aga ka yung parating. Kailangan lang ingat-ingat. Ayan. Lona. Jollibee. Ako pa rin. Yan, exact 1 hour. Organeta na kami. Ayan, so dito na kami sa Villasis. 517. Sakay. Mga gustong bumili ng gulay, ayan, hindi na kayo. Marami dito, mura daw. Alex SL Rosales. Diba? Kalahating oras na kami. Lang. Bayan ng Mukada. AI ko muna mag-almisan. Excited. Yan. Yan. Ayan. Breakfast. Medyo relax. Tail ride lang. Pwedeng mabinat. Ayan o. Sada. Kitang-kita. Saan? Saan yung kitang-kita? Sada. Hindi na lang, Tarlac na.
ganda. Ako nga. Kaya dumaan na. Castaneda tayo. Castaneda. BPI. BPI. Pupunta sa Uniwide. Sa kanan. Ayun. Tingnan ko, nakadaanan ko lang yung red shirt. Kapalin. Kasi meet ko si Jason. And then
Diretso na ng Concepcion. Doon sa Capitolio. Nahulang kami sa Concepcion. Bago pumunta ng Concepcion, dahil muna tayo kay Idol AHRQ. Sana bukas sila. SM Tarlac. Tapas na. Kapas na ito yan. Kapas. Kaso medyo atindog. Ayan, talaga. Junction ng Kapas. Dito rate break lang naman. Ayan, medyo concession na lang. Kaya lang masyadong mahangin. Concepcion, papunta na sa street nila Sir Ronnie. Nakaliwa. Muna kami sa lapas niya. Yung mga buhay. Oh? Lakas ng hangin. Sa lalo sa pagkabi. Office na kaul. Rambutan. Oh. Hello. Shout out ka na, shout out. Hello. Papa, ako naman. Ingat po, amo. Ingat po kamo. Sige na po. Ingat po, Hindi ko kunin yung bag. Ingat po, Mama. Salita ah. Ayun, so tapos na kaming Magitan Run. Dito kami sa Amukaw ngayon. Dahil
lang kami dito sa Silex para makita ni Kuya Tomas. Diretso na kami. Masyadong mahangin, hindi na kami dito dito na kami sa rin. Ang maligaya na. Maliwalo. Tapos Metro Town na yan. Anak pa rin.